Panginima na. Manya. Manya lang. Manya lang. Sino ang gusto sa manya lang? Manya. Sino ang gusto sa manya lang? Nata. Pasa. Manya or obsessive love. Manya love is a type of love that leads a partner into a type of madness and obsessiveness. It occurs when there is an imbalance between Eros and Lodos. Imbalance siya between Eros and Lodos. Pareho lang. Yung manya. Pareho lang ito na yan. Nandoon yun siya sa dalawa. Kung baga, parang may Eros love siya at may Lodos love din siya. Andun lahat. Pero ang tawag matindi sa kanya, ang tawag sa kanya manya. Ay manya love, tattoo love is linked to partner into the type of madness. Madness, madness. Kasi, siloso yan. Tapos mananakit yan. Yan ang, pag meron kayong asawa na manapak, mananakit, madness love ang mayroon sa kanya. Hiwalay, ang madalas yan, hiwalay yan sa asawa. Kasi pag magtiis sa asawa dyan, bubuk sarado. Madness niya, mad kasi. Lamog tayo. Pasa. To those who experience manya, love itself is a means of rescuing themselves, a reinforcement of their own value as the sufferer of full self-esteem. This person wants to love and be loved to find a sense of self-value. Because of this, they can become possessive and jealous lovers, feeling as though they desperately need their partners. Ah, jealous ha? Jealous lover yan. Pag may kausap ka lang ng lalaki, masilos na yan siya. Sino yan? Away ito. Sino yan? Manapak na yan. Oh, madness nga eh. Tapos, ang mangyari sa kanya, ano ba yan siya? Pag may pagkasalista ba yan? Talagang saktan ka talaga niya. At masaya pa siya kung makakita siya dugo. Bago pa lang. Umiyak na. Mga ganon eh. Imadness niya eh. Mga basa. Mania is not necessarily a good type of love because it is obsessive. It's the type of love that can lead someone into madness, jealousy, or even anger. That is because the balance between Eros sexual and Ludo's playful is terribly off. Oh, terrible, huh? Nakadelikado. Kasi, oh, madness, jealousy, and or even anger. Madnya, eh. Madness, manya. Manya daw. Manya. O manyakis. Kasi nandoon sa kanya yung dalawa, yung Eros at Lodos eh. Erotic love siya at saka Lodos. Nandun lahat. Lodos love. Kanya tatlo. Pang tatlo. Nasa sa in-between siya eh. Oh, because the between Eros and sexual and Lodos, triple is terrible. Babaero siya, pero silosa. Siloso. Pero gusto niya bata, pero siloso siya sa asawa niya. At saka, anger, silose, madness. Bakit na ugali ito? Kasama ko ng hot, ang wife, mag-asawa ganyang ugali. Iwalay ka kayong labas. Pag ikaw naman, wife, our husband, mag-asawa, babae, gano'n, iwalay ka naman kayo. Di mo kaya anong ugali niya, mabibig. Parang satanic ugali ito eh. Nandoon yung pangit o gali, mayroon na. Pero yun ang gusto niya, yung love niya eh, na mayroon siya eh.
So, walang nakagusto sa Manila. Wala, wala. Wala mga gusto. Pero kung mayroon ka, kahit ayaw mong gusto, kung saan gagawin mo yun? Kasi karakter mo na yan eh. Kahit anong payo mo, na huwag ka namang manapak sa asawa mo. Kaya tiyak, kaya pupunta roon. Kaya tiyak. Magbalikan kami. Oo, sinipihan ko na magbalikan. Pero ang problema sa'yo kasi manapak ka eh. Eh, paano kasi hindi ko napigilan? Nagbubunga nga kasi eh. Sinapak ko tuloy. Yan ang mangyayari. Kasi madness siya. Mania. Mania. Kahit gaano kabunga nga ang babae, kung matino na mga husband, hindi yung magbubunga nga. Kahit ano bubunga nga, yung kitaan ka pasaway kasi. Ngayon nangyari, manapak eh. Madness lahat yan. Yan ang mga ganyang lalaki o babae, wala yung talaga asawa yan. Eh, ibang kasi galing hindi kaya eh. Yan ang galing. That's why kayong mga binatag dalaga, bago kayo alamin ninyong ugali, anong yung pag-ibig na mayroon siya, baka manya lang yan. Pag magkasal kayo, hiwalay. Okay lang yung nagkasal sila, tapos pagkatapos ng honeymoon, nagpatulpo. Support ko na itong sarawak ko. Hiwalay mo, magpapal ng anatomin. Sabi ni Tulpo, ito kailangan, tuloy lang kailangan dyan. Kailangan hindi tuloy. Ang problema, yung manya. Manya na. Yung problema, kung manya na. Sabi ng nanay, anak, itong pera, patuloy ka. Sabi ng anak, sobra na eh, sobra. Isang mga tatay mo, ako nakasubok eh. Supot din ang tatay. O, sabi ng nanay, no? Nanay. Oh, ito, bentegan ko. Sama na sa tatay mo. Yan ang gabi. Oh, basa. Many people who experience this type of love suffer from low self-esteem. They feel losing the object of their love, and this fear compels them to say or do some crazy things in order to keep them. If not kept under control, mania can be very destructive in some cases. They're losing the object of their love. Tapos, destructive in some cases. Yung mania. If not keep under control, mania can be very destructive. So, hindi nga maganda kung mayroon kang ganitong, ano, pragma na tayo. Sinong gusto sa pragma? Pragma na siya? Ayaw ko siya. Pag malaman nyo, baka magustuhan nyo yan. Ayos mo yan. Maganda ito eh. Pragma eh. Ito ha. Martyr ang pragma love. Martyr siya. Yes. Matay siya. Number 6. Pragma or enduring love. Pragma is a love that has aged, matured, and developed every time. It is beyond the physical. It has transcended the casual. And it is a unique harmony that has formed over time. Itong pragma, enduring love, kung makaasawa siya ng, ano, ng manya love, kaya niyang tiisin yun. Hindi sila maghiwalay. Kasi enduring love siya. Talagang nagtiis sa paligid niya. Oh, enduring love. Oh, yan. May nakita rin yun, ano? Maganda ang pragma eh. Mas ito yung pangalawa sa agape. Kasi ang agape, alahayang love yun. Ito, siya ang kasunod. You can find pragma in married couples who've been together for a long time, or in friendship that have endured for decades. Unfortunately, pragma is a type of love that is not easily found. We spend so much time and energy
trying to find love and so little time in learning how to maintain it. Ang pragma love, mahirap pala to, bihira lang sa tao tong karakter na ito. Pragma is a type of love that is not easy power. Talagang bihira lang ang tao na mayroong pragma love. Kaya dito mo, ang karakter ng pragma love, ignore ang love siya. Kaya ang asawa niya, nakikapit na, gano'n, hindi pa rin niya iwala yan. Kasi mahal niya eh. Patawarin kayo, anumang kasalanan ng asawa niya, kahit ang asawa niya ay piliw love, buuli lang ba din araw kasi nasa bakada inuman, wala na lang isin. Martel na lang siya eh. Handa siyang magtiis. Gaano kasalpay ang husband niya. Kasi mahal niya. Pragma love meron siya. Oo, ganon. Pag merong mapangasawa mong babae na pragma love, mapalad ka. Kasi kaya kanyang tiisin. Kahit bugbugin mo pa siya, hindi yan naalis, hindi yan maghiwalay. Hindi yan magliligpit ng gamit. Uwain ako sa amin. Hindi ka iwanan. Magkakis siya. Kasi pragma love siya. Ganon ang pragma love. Mapagtiis. Meron ba kayo nakita na babae na may pragma love? Meron. Kung may nakikita ba kay lalaki na may pragma love, na kahit yung meron asawa niyang babae, mayroong kasipin ng iba, pero kaya niyo mapatawad? Kasi may pragma love siya. Hindi ba kaya niyo? Kahit gaano kasabay ang husband mo, pag may pragma love ka, isin mo siya. Ayaw niya maghiwalay kayo. Kung ikaw naman ay babae, ang husband mo, super pasaway, manya love siya. Pero ikaw pragma, kaya mo matiis siya. Ganun katindi itong pragma love. Oh, sinong gusto sa pragma love? Ayaw niya matiis. Walang hiwalay ang mangyari. Pag may pragma love, walang hiwalay. Hanggang tumanda sila, hindi sila maghiwalay. Kasi kaya niyang tisin ang pasaway ng husband. Kung siya naman ay babae, kaya niyang tisin ang wife niya. Kung siya lalaki, kaya niyang tisin ang wife niya na pasaway. Kasi pragma love. Ganon. Pero hihira lang daw. Hihira lang. Type of love that is not easy found. Talaga, hindi lang ano, makikita mo ang ganitong klaseng tao. Pero mayroon ba dito may pragma love? Meron. Titiis talaga? Meron daw. Gusto kasi lang to, pero sorry, mabay ng bumay. Basa. Unlike the other types of love, pragma is the result of all the effort on both sides. It's the love between people who've learned to make compromise, have demonstrated patience and tolerance to make the relationship work. Ang isa pang kliyeko na pag-ibig ay ang mature na pag-ibig na kilala bilang pragma. Ito ay malalim na pangunawa na binuo sa pagitan ng mga mahabang kasal na mag-asawa. Pragma ay tungkol sa paggawa ng mga compromises upang matulungan ang relasyon sa trabaho sa paglipas ng panahon at pagpapakita ng pasensya at pagpapaubaya. Pero mo, ang tawag din ay mature na pag-ibig. Hindi siya bibilang kundi mature love. Pragma, mapagtiis. Yan ang the ideal wife or the ideal husband. Ang pragma, naglalaba yan. Nagsasaing.
Kahit binugbog siya sa sawa niya, kasaway, pero babae pa rin sa sawa niya, kahit sinaktan siya, naiiyak ko, pero magsain pa rin. Parang malam. Mayroon tayo dito. Iiyak ko tayo sa kamusin pa siya. Parang malam mo yan. Pag-iisin eh. Kahit asawa niya, dragon. Pero kaya ang pinigil. Si Prag malam. Alam niyo tinutukoy ko? Alam ko. Kaya ang dragon. Parang malam mayroon siya niya. Colossians 3:13-14. Magpasensya kayo sa isa't isa at magpatawad kayo kung may hinanakit kayo kaninuman. Magpatawad kayo gaya ng pagpapatawad sa inyo ng alahayam. At higit sa lahat, magmahalan kayo sapagkat ang pag-ibig ang buklot na ganap na pagkakaisa. O, oh, yan ang galing ng pragma. Ang ating alahayam, kasi nandito rin yung sa, ano eh, sa agape. Ang agape at saka pragma, tapos magkakawin yung ilay. Pero mas matindi ang agape. So, ganun. Nawa, makahasawa kayo, makaroon kayo ng wife o husband ng pragma na. Kasi kayang tingin. Kaya kang, ano niya, itigin. Eto, sinong gustong mayroon dito? Pilautia. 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 Pangpito. Ang pang-eight kasi dito, agapi na. So, sinong gustong sa Pilautia, love? Basa. Number 7. Philautia or self-love, the Greeks understood that in order to care for others, we must first learn to care for ourselves. This form of self-love is not the unhealthy vanity and self-obsession that is focused on personal fame, gain, and fortune as is the case with narcissists. Ang Pilautia love, self-love yun siya. Ang minahal na sarili. Ayaw niyong mag-asawa. Muslim na, sarili lang yan. Ay, mayroon din. Okay lang siya. Self-love. Ang sarili na yung itigin eh. Ayaw niyo maraming bunga ng pakilain eh. Ayaw na. Kasi kulitan siya pag may katabi sa sarili. Madami palang Pilautia dito. Yung mga ano? Mga Yunoko. Yung mga Yunok. Meron dito ba? Marami. Marami dito? Tatlo? Apat. Tatlo pala dito? Pang-apat yung day. Instead, Philautia is self-love in its healthiest form. It shares the Buddhist philosophy of self-compassion, which is the deep understanding that only once you have the strength to love yourself and feel comfortable in your own skin, will you be able to provide love to others? As Aristotle put it, all friendly feelings for others are an extension of man's feeling for himself. Self-love, ha? Talagang ibigin niya, sarili lang niya. Love yourself, sarili lang. Ayaw niya magmahal ng iba, gusto niya, sarili lang. Kasi hindi niya sa mag-asawa, masaya na sa sarili niya. Kasi mahal mo niya sarili niya. Ayaw na magmahal sa iba. Buddhist philosophy. May pagkakuripot yan. Kasi ayaw magbigay. Kaya gusto niya sarili, kulang na sa akin. Pag magbigay pa ka sa'yo. So, ang lalo na eh. Ay, hindi yan sa'yo. Kung mag-opposite sa man niya. Pero kung mayroon niya may bigay siya, dahil marami, magbigay rin niya siya. Pero mas unahin niya sarili niya. Unahin talaga niya sarili. So, we love life. Pero kung marami-rami na nasa kanya, tumulong naman na siya. Kasi mapalit naman. Pero kung tamang-tama na sa kanya, tamang-tama na sa akin.
Hindi makasarili at walang kondisyon ang pag-ibig na ayon sa Biblia, samantalang ang pag-ibig na inilarawan ng mundo ay makasarili. Sa mga sumusunod na mga talata, makikita natin na hindi wiral ang pag-ibig na hiwalay sa alahayam at mararanasan lamang ang tunay na pag-ibig kung una muna natin naranasan ang pag-ibig ng alahayam. Amen. So, ito yung kalabasan sa karakter niya. Ah, dito, basa. 1 John chapter 2, verse 15. Love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him. Huwag ninyo ibigin ang sanglibutan ni ang mga bagay na nasa sanglibutan. Kung ang sino man ay umiibig sa sanglibutan ay wala sa kanya ang pag-ibig ng Ama. For all that is in the world, the lust of the flesh, and the lust of the eyes, and the pride of life is not of the Father, but is of the world. Sapagkat ang lahat na nasa sanglibutan ang masamang pita ng laman at ang masamang pita ng mga mata. At ang kapalaluan sa buhay ay hindi mula sa Ama, kundi sa sanglibutan. Alam niyo ang may love na ganito, madalas sumaman. Kasi puro kabig lang ang gusto niya eh. Puro kabig lang. Ayaw sa mag-asawa. So, kung mayroon siyang malaking sahod sa sweldo, makaipon talaga siya, makapili ng bahay. Puro kabig. Tipid. Tipid siya. Pero sabi, kailan, sabi ng ano, na huwag ninyong itingin ang sanlibutan, yung mga bagay sanlibutan. No. Kasi ang kanyang prinsipyo, kailangan, ano, umulahin ang akin. Establish mong sarili ko muna. Tapos kung magbigay sa iba, kailangan stable muna. Yung mga walda sa pera, yung mga artista na walda sa pera, sikat, dami pera noon, ngayon walda, ngayon pulumi na. Walang naipon. Kawawa, nasa isteo na lang tira. Kasi walda. Unlike sa Pilauti Yanap, talagang puro ipon yan. Walang gastos yan, dahil may sarili lang niya eh. Hindi naman sa ayaw mag-asawa. Establish yung sarili. Kaya lang, matamaan siya sa talatang ito na huwag nang ibigyan sa libutan, yung mga bagay sa libutan. Kung ang sino mang umibig sa libutan ay wala sa kanya ang pag-ibig ng Ama. Sapagkat ang lahat ng nasa sa libutan ay masasamang kita ano naman, ang masasamang kita ng mata at kapalaluan sa buhay ay hindi nagmula sa Ama, kundi sa libutan. Paralo sa buhay, mapakita na buhay naman, yaman na siya, gano'n. Madalas ang itong mga alab ng mga Chinese, mga negosyante. Buddhist. May Pilauti alab sila. Kasi mga Chinese talaga, tipid sila. Merong isang ano eh, anak. Pag-graduate niya sa college, nakabili ng kotse. Sabi ng anak, anong tatay, kung ba nakasagal pera anak, na nakabili ka ng kotse pag-graduate niya sa college. Sabi niya, mama, papa, walang tinder ako hanggang nag-college. Kung binigyan yung ano sa akin, alawan, yung karate, isip ko lagi, yung karate, mayroon, yung alawas ko. Karate, isip ko, ipon ko sa bangko, yung karate, yun ang ginastot ko. Eh, lagi ka rin bibigay, karate. Eto, buong karate, nakabili ko rin sa kursi. Matibig ka. Kasi, plauti, alawas siya eh. Talagang iniisip niya sarili niya. Na ano. So, madalas ang mga mangyari sa kanya, mayroon talaga siyang property na maipon. Kasi hindi siya waldas. Tipid siya, sarili niya inisip. Kaya lang, dito naman, ayaw naman ni alahayan ng ganito. Gusto naman niya na ang ibigin si alahayan, hindi yung makamundo. Meron naman tayong pagmamahal sa mundo, pero mas lamang ang pagmamahal natin kay alahayan. Kaysa dito, sa kanya puro sarili lang inibig niya eh. Puro lang
pag ano, okay lang yun kung wala tayong pupunta sa pangalawang buhay. Kung dito tayo titira forever and ever, tama yung ginawa niya para ma-establish. Hindi lang tayo taga dito eh. So, alien tayo dito eh. Ang punay na pitahanan, langit. Mag-establish siya rito, huwag mag-ipon ng kayamanan sa lupa. Nakawin, dalawangin. So, yun ang opposite sa, ano, pilaw-pilaw. Verse 17, and the world passed away, and the lust thereof, but he that doeth the will of Adayam abide forever. At ang sanglibutan ay lumipas, at ang masasamang kita niyaon, katapot ang gumawa ng kalooban ng Adayam ay nananahan magpakailanman. Mag-opposito sa manya love, di ba? Masa pragla, pragma love. Ito na, last, agapi. Kaya ba nito ito? Itong love na ito, kaya ba? Pero gusto ng alaya na may larong tayong love na ganito. Makikita natin, i-detalye natin ito. Basa. Number 8, agapi or selfless love. The highest and most radical type of love, according to the Greeks, is agape, or selfless, unconditional love. This type of love is not the sentimental outpouring that often passes as love in our society. It has nothing to do with the condition-based type of love that our sex obsessed culture tries to pass as love. So, unconditional love. Walang kondisyon. Pag may ibig siya, walang kondisyon. Yun ang agape. Selfless love. Mag-opposite naman sa Pilautia love. Kasi ang Pilautia love, iniibig niya sarili niya. Ito naman, selfless. Oh, hindi bali yung sarili ko, basta importante. Makatulong ako. Basa. Agape is what some call spiritual love. It is an unconditional love, bigger than ourselves, a boundless compassion, an infinite empathy. It is what the Buddhists describe as metta or universal love, kindness. It is the purest form of love that is free from desires and expectations. And love regarding of the flaws and shortcomings of others. Agape is the love that is felt for that which we intuitively know as the divine truth. The love that accepts forgiveness and believes for our great God. Good. Ang agape love, unconditional siya. Pero regardless siya sa fault and shortcoming of others. So, loving kindness na siya. Yung first one, loving kindness. Ang sabi ni Buddhist, describe ang amita. Loving kindness. Kung halimbawa, siya'y magmahal, hindi siya naghanap ng beautiful. Kahit pangit ka, kaya kanya mahalin. Pwede kanya maging asawa, galing asawa siya. Kahit tangi, kahit kwadrado pa mukha. Kasi, ang alahayan, wala namang pinipiling tao yan, basta mga anak niya. Talagang walang problema, kahit gaano kapasawa yan. Ano yan eh, unconditional love na eh. Walang condition ah. Sige, magibigin kita, magkasawa tayo, pero eto ha, may condition to, ganito usapan natin. Yung walang usapan na, walang usapan. Basta mahal kita, sama na tayo, magpakasama tayo. Ganon. Ganon ang love ng agape. Kaya ba? Kaya ba magmamahal? Kaya.